music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Huwebes the Best! Partner, talagang ngayon, talagang ibibigay natin ang best natin dahil syempre patapos ng week. Yes! Pero sabi ko nga, todo na natin yan. Syempre. Todo. Ay, parang Oo, todo na naman. todo na Meron naman. ng Oo. iba. Yes. Before we forget, good morning mga Oo. ka-Rangers. At syempre, kami pa rin ang best na best at todo na tambalang Sipaw! At ako ang inyong papapi ang magpapainit sa inyong umaga. Hindi mo ako sinama ng breakfast, Yes. pero siya Oo nga. Kikay kasama sa inyong agahan mga ka-Rangers. Yes, maraming salamat kay ate na syempre sa karinderya niya na napakasarap ang kanilang Wow. pusit at chicken curry na gustong-gusto ng aking partner. Kaya nga, kahapon pa yung chicken curry, Yes. makaka-bingo na yan sa akin, partner. But I'm glad nakakain ka, partner. It's Oo. one of the best feeling, di ba? Oo, Eating. Oo, di ba? Busog na busog. And- At oo. handa tayong, syempre kapag busog ka, handa din natin busugin ang ating mga manonood. Definitely, partner. Sa mga car-rangers natin na tumututok sa atin all over, maraming salamat sa panood ng ating Yes. programa. Nabanggit nga natin ngayong araw, talagang Huwebes the best. Ano ang iyong na mga ginawa or mga best thing na ginagawa mo? Yan. Di ba, partner, sabi ko nga sa iyo kanina, one of the best things na nagagawa natin is that, yun nga, we influence our students Yes. naman to strive kahit ngayong pandemic. Di ba? Bilang isang guro, yun yung isa sa mga best feeling na nagagawa ko when they say na may natutunan naman silang bago. Ikaw naman, partner, when is your best feeling? Best feeling is being natural. Dapat maging totoo ka lang, maging transparent ka lang sa kung sino ka at ano yung pinapakita mo. Kung may gusto kong sabihin, sabihin mo. Kaya nga, Ganon. partner, parang kahapon nakabingo na Yes. tayo nakailang guhit na tayo. Oo, nakailang guhit po kami mga ka-Rangers Oo. dahil sa sobrang honest namin. Sinasabi talaga namin yung mga gusto namin sabihin. Naman. And shout out to Kuya na fishball. Yes. Maraming salamat sa pagpawi ng aming gutom kahapon. Oo. Pagkain na naman. Kayo mga ka-Rangers, when is your best feeling? Comment lang kayo. Oo, at syempre, ano ang mga best topics natin ngayon at mga segment ngayong araw na Oo to? nga, partner. Well, we are going to look into our one voice. Kaya Wow. mga car-rangers, let's see how tattooing is a form of an art. And isa pa dyan, partner, isang guest natin. Yes, oo naman. Para sa ating guest talakayan, talagang about art at ibang sining naman ito sa teatro. Wow. Ano yung mga best things na natutunan at mga matututunan ng isang syempre nag-immerse sa teatro. Wow, it's encouraging, no, partner? It's the best way for us to encourage people to see these forms of arts, Yes. no? Ang sinasabi ng teatro, nandun ang disiplina. Actually, di ba, galing ako sa Yes, teatro. yes, Talagang partner. doon talaga masusukat mo ang kung sino ka. Para sa akin, yun ang maganda din, isa sa magandang training para sa atin. Syempre sa mga kabataan. And I'm happy, partner, that you were able to see your best person when you were in the Yes. theater. And we can encourage the youth, everybody. It's never too late for us to know where we're best Ang at. dami kong gusto sabihin, pero konti na lang, ito na lang. Both parents are theater actors. Ay, oo nga din. Saan ka nga ginawa? Sa backstage daw. Yan, laging gino-joke ako ng nanay ko. Hello po ma, love you po. And pa, Oo, joke lang po yun mga car-rangers. yes. Oo. At syempre, isa pa nating kasama sa barangayan, talagang Yay! mga best ginawa nilang activities para sa kanilang turismo. Wow! That's very interesting, partner. Kaya sa mga car-rangers natin, tutok lang Oo. and huwag kayong bibitaw. Kaya dito lang sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Ang tambalang sipaw. Ayan, nabanggit natin kanina, it's all about Webes the best. Ang mga best thing na natutunan at syempre, mga naturo sa atin. At ngayong guest natin ngayon, talagang bidang-bida. Oo. Kaya nga, kabsat. So, ipakilala mo na siya. Siyempre, ayoko nang patagalin pa at siyempre maraming mga ka-Rangers ang gusto nang makanood at mapakinggan ang storya ng ating guest ngayon. It's all about the discipline and ang teachings niya sa ating mga kapwa kateatro. Let's welcome our artist and artistic theater director na si Dan Romel Riopa. Hello po! Good morning. Hello, kumusta kayo? Hi! Narinig ba ako? Yes, Hello, kumusta kayong lahat? Sa lahat naman nanonood ng Morning Balitaktakan, hello sa inyong lahat. Good morning sa inyo dyan sa Philippines. Good afternoon sa amin dito sa US. Hindi nga pala good morning, no, partner? Good Afternoon! afternoon. Oo. Good afternoon, Good Sir morning. Dan. Ayan, at syempre, nabanggit nga ni Sir Dan, talagang gumising, oo. And then, sumama siya sa ating umaga para ibigay niya ang iba't ibang mensahe tungkol sa teatro. Yes. And First, being the yes. best, no, partner, on what he does. Oo. Firstly, Sir Dan, paano po kayo nagsimula sa sining? Pa lang ako, na-expose na ako. Nung elementary kasi kami, uso yung mga folk dances. Actually, nag-umpisa ako sa dancing, sa folk dance. Nag-presenta talaga ako, hindi ako pinili talagang sabi ko, gusto ko mag-perform. Kasi yung first public performance ko noon is sa plaza, sa La Union. Nag-aaral ako sa Ago o La Union. So sabi ko sa mga parents ko, gusto ko sa isang performance. So yun na hanggang sabi ng teacher ko, sige, sali na kita, walang partner yung isang kaklase mo. So yun, that started it all. And then tuloy-tuloy na hanggang sa nagkaroon na rin kami ng mga theater plays, ng mga choir. So yun, hanggang sa natuto na rin ako, naging interested na rin ako sa panonood ng mga theater plays. Hanggang sa, yun, na-expose na rin ako. So tuloy-tuloy na yun hanggang sa naging theater actor rin ako, at nagtuturo na rin ako sa theater. Alam mo, partner, nabanggit ni Sir Dan, dapat meron kang pagkukusa. Yes. Dapat gusto mo. Dapat ikaw mismo pumili ng gusto mong tahakin. Tama? Kaya nga, may initiative nga naman. And Sir Dan, ano naman yung naging challenges when you were starting out? Kasi nabanggit mo din na ikaw kasi yung nagkusa eh. And sometimes hindi mo kasi mapipilit ang tao for that. So what were the challenges in the beginning? Tama, challenges especially sa amin kasi pag nasa probinsya ka, hindi masyadong yung mga tao sa performing arts. I mean, lalo na noon nung panahon namin, talagang struggle talaga yung kailangan tuloy-tuloy yung motivation mo. At the same time, hindi naman katulad noon, wala naman kaming mga theater noon eh. Ang form of theater noon is through dancing and through choral. So, ang hirap noon na i-push ang theater performance. So, ang theater namin noon is nasa classroom at ang nanonood sa'yo, mga kapwa mo kaklase. Usually, kapag may mga performances sa school, katulad sa mga kunyari community piece o kaya graduation activities or recognition rights, doon lalo na i-expose. So, sabi ko noon, parang kulang na kulang. So sabi ko, naalala ko nakipag-coordinate ako sa teacher namin noon sa 6th grade. Sabi ko, dapat meron tayong mga performances na katulad niyan. So, meron namang may mga nabuong mga performances noon, and yours truly medyo naging involved hanggang sa nung nag-high school na ako. And then nung college, mas lalo pang mas malawak yung exposure ko sa theater noon. At the same time, sabi ko noon, kailangan gusto kong ipagpatuloy, gusto kong i-share yung knowledge ko sa theater. At the same time, gusto kong tumulong lalo na sa mga college students, sa mga kabataan. Kasi ang exposure ko, it's more on university-based theater performances, university-based arts companies. So, yun yung mga unang challenges. And then in the near and then as I go on with my endeavor sa theater,
nagkaroon ng mga iba't iba pang mga ka-challenges, pero awa ng Diyos, na-surpass naman. Ayan na, talagang syempre, walang susuko kapag gusto mo ang passion na yun. Yes. At Correct, tama lumiliyab pa rin yung determinasyon mo. Oo Di ba, nga, partner? Kapsat. At Sir Dan, syempre po, isa po kayo sa mga award-winning dito sa Baguio nung narito pa kayo sa Cordillera. Ikwento nyo naman po ang ating mga awards. And syempre, ang teatro kung nasaan tayo dati. Ang aking kasing purpose noon, lalo na noong binigay sa akin yung grupo ng SLU, which is the Resident Theater of St. Louis University, ang purpose ko noon is para ma-boost palalo at ma-promote palalo ang theater. Because theater before, when you say theater, it's all about musical theater lang. Hindi pa masyadong exposed ang drama, ang theater performance. So sabi ko noon sa sarili ko, kailangan ma-promote lalo at ma-boost pa lalo ang theater as an art, theater as a performance, and theater as a genre of performing arts. So tuloy-tuloy, nagkaroon ng mga workshops, nagkaroon ng mga interaction hanggang sa awan ng Diyos, we were able to uplift theater to heights of artistic excellence, especially in the field of sa discipline ng performing arts, ng theater. Hindi lang musical theater, kundi na-boost ang mga one-act plays, ang mga devised theater plays, ang mga dance drama, hanggang sa first performance namin, ang first award na nakuha namin as it's a group effort actually is yung best cultural group, which is the Tanghalang SLU. We were able to achieve that, and we were able to gain that for I think 3 consecutive years sa Aliw Awards, being the best cultural group, not only in Baguio City, not only in the Cordillera region, but also representing Cordillera region in the entire Philippines. And then we strive even more. So aside from being the best cultural group, because we also have we formulated our own objectives, our own mission, our own vision, which helped us elevate ourselves and our company to a more parang a professional level. So nagkaroon na rin ng mga plays, nagkaroon na rin ng nations, Aliw Awards. Aliw Awards is the most, during that time, it's the most prestigious award-giving body in live entertainment industry. Lalo na binibigyan ng pagkakataon ng parangal ang mga nasa teatro, ang mga kabataan, ang mga, in terms of live performances. So nagkaroon ng nominations sa plays na nagawa, and nagkaroon na rin ng pagkakataon na kumanalo bilang best director in one of the plays that I directed during my time in, I think that was in 2014. Yes. Sir Dan, we don't doubt na you can achieve this hype in your career. Sir Dan, meron kaming napansin dun sa mga pictures. Nakita namin that one of your mentee, tama ba, is si Miss Donna. So, how was the process in honing this artist, and ngayong nakilala na sila, ano yung feeling, the best feeling that it gave you? It started with of course with the humble beginnings talaga. Nobody expected na these people, Donna and sino pa si Bubay, si Donna, marami pa, si Paul at saka Angela Aurelio nanggaling sa Tanghalan, Angela Aurelio, si Paul, si Donna, si Bubay, at iba pang mga nanggaling sa Tanghalang SLU. I'm very proud of them. I mean, it's an overwhelming experience also that once in their lifetime that you've interacted with them, you've shared your passion with them, and now siyempre nun nag-start sa training, nag-start sa performances mula sa stage ng Tanghalang SLU sa SLU-CCA hanggang ngayon they flourish in their own field. So sa TV, sa film, lalo na si Paul, I've seen some of snippets of his performances sa film, and then parang na-nominate pa sa yung mga ginawa nilang film sa mga indie film. So which is I'm very proud also. Sa talagang pag nakikita ko sa Facebook, talagang tinuruan ko yung mga yun, nakasama ko yung mga yan.
it's an overwhelming experience and I'm very proud of it. Ayan, talagang maraming sa akin, para sa akin, bilang hindi si Papa P, bilang Paul Baldoza na nagsimula kay Sir Dan Romel Riopay, malaking tulong ang lahat ng trainings. Habang ngayon, inaalala ko lahat, Yes. bumabalik lahat ng memories. Maraming salamat, Sir Dan. Sir Dan, umiiyak na siya. Yes, alam niyo po, ang training kay Sir Dan, hindi ka, kailangan mong maramdaman lahat, simula pinakamababang posisyon, pagiging floor director, lahat, production, propsman, hanggang makapunta ka at mabigyan ka ng script. Oo, nakita ko, yun na, yun yung gusto mo talaga. And thank you, Sir Dan, kasi hinubog mo ang isang Paul Baldoza. Sir Dan? Unexpected talaga lahat eh. Unexpected yung mga pangyayari. Hindi inaasahan. Si on, when he was starting sa Ngalang Yasil, malaking inaasahan ko siya, especially on scenic designs, aside from, of course, acting, singing, dancing, scenic designs and everything, backstage, at saka technical aspect, hanggang sa nag-flourish na rin siya. Aside from Paul, yung ibang mga nanggaling sa Tanghalang SLU, it was all unexpected, but because of their own passion, because of me, I'm just part of their development, pero actually yung talagang gusto nila eh. Kanina na pag-usap, nabanggit nyo kanina na because of your passion, because kung gusto mo talaga mangyayari. Eh yun gusto talaga nila eh, so nangyari. Tumahas balahibo ko na naman, Sir Dan, habang nakikinig. Para ako yung bumalik sa alaala na nakaupo si Sir Dan sa kanyang director's chair. Lahat kami nakaupo at nakatingin sa kanya habang nagdi-discuss. Ganon. Oo. Yes, Sir Dan, syempre po, ngayong pandemya, medyo huminto po ang lahat. Ano naman po ang inyong struggles ngayon na nag-start ang pandemya? Talagang ibang mga artists, medyo natulog muna ang kanilang passion. Pero nandun pa rin po ba ang kanilang liyab? Nandun pa rin actually. Kasi when I started, when I left St. Louis University in 2016, I came here in the United States January of 2016. It's a fresh start for me. There's no walang theater. I mean, wala akong sa theater industry kasi bago lang ako dito. So I struggled. I really missed a lot ng theater performances. 15 years ako sa SLU and now pagdating ko dito sa Amerika, parang bago lahat. So kailangan kong mag-strive. Nainisip ko, hindi ko muna hanapin ng theater, kailangan ko muna hanapin ng sarili ko at kailangan ko muna i-develop ang sarili ko. Pero in the long run, in the process, I was able to meet different kinds of people. And at the same time, at my own workplace, naging part ako ng Fresno, California, all-male a cappella group. And then we sing during 4th of July and other commemorative U.S. Events. And then also in my workplace, I've been singing in competitions. Tao ng Diyos, nanalo rin. And then also, there's one time I attended at Fresno State, California State University, Fresno campus, Fresno State Filipino cultural group. So I was there. I was part of their giving critic to their performances. Kasi nagkaroon sila ng parang Filipino production. So in-invite nila ako to their performances. And at the same time, ngayong pandemic naman, medyo natigil ng konti, pero we were looking towards continuing on performances and getting involved with the theater. Dahil nga sabi nga ni Sir Dan, kahit anong mangyari, nandun pa rin ang kanilang passion at liyab. Gagawa ka ng paraan para makaperform. Ako nga at iba pang mga artista dito sa Baguio, mga artists, they're performing live mismo or minsan they're posting videos na sumasayo sa kwarto or painting kanilang mga artworks. And Sir Dan, Yes, go ahead, Sir. Go ahead, Sir Dan. Hindi, totoo yun kasi ang passion kasi when you say passion, it also involves your enthusiasm and commitment. When you are committed to something, kahit na mawala yan, mag-open ng doors para sa'yo, para magawa mo yung gusto mo.
Kaya yun ang maganda sa pagiging member ng theater also. Kaya nga, I Yes. second the motion, Sir Dan. Actually nga, si partner nga, nagpo-post siya and alam mo yung nakakaganda, nakakagaan sa loob na hindi natatapos yung passion niya on this. Sir Dan, meron akong tanong na sa tingin ko, hindi kasi natin nararamdaman yung suporta from our government. Ano yung gusto nating support na makita from our government? Lalo na sa teatro. Opo, lalo na sa teatro. Lalo na sa teatro. Unang-una siguro ang bigyan ng mas malaking platform ang theater as a form of art, theater as a form of organization, as a national organization. Although we do have the NCCA, the National Commission for Culture and the Arts, we have the Cultural Center of the Philippines, pero under of course the NCCA being a government body, na bigyan pa ng lalong support, bigyan pa ng lalong voice, bigyan ng lalong funds to reach out more, lalo na ngayong panahon ng pandemic, na not to stop promoting all their endeavors, all their parang projects. Bigyan pa ng pagkakataon, lalo na yung mga kabataan na gusto talagang mag-perform and be and parang included as part of the curriculum. Even though we say there is community theater or community theater, you can start with, because every student, every child, every person starts in the class. It starts in the classroom. It's being developed in the classroom, and then at the same time, after that, they go out and then they go to their community. So bigyan ng pagkakataon, ng platform, bigyan ng voice at bigyan ng support lalo ang mga student organizations, lalo na sa theater companies in universities, para lalo pa nilang ma-push din at mabigyan din ng pagkakataon at magkaroon sila ng parang encouragement na lalo pa nilang pagbutihin at lalo pa nilang i-develop ang community theater. Community theater is like a product. It's like an output of everything that you have learned, because community theater will reach out even farther. University theater kasi hanggang dun lang. Pero pag lumabas ka sa community sa university theater, hanggang dun lang. Pero ang scope mo, pero pagdating mo sa community theater, mas malawak ang scope mo, ang pwede mong marating. So malaki ang maitutulong talaga ng community theater para ma-boost ang theater industry, and the government should see that. Yan, nabanggit nga ni Sir Dan talaga yung pagtulong dapat at suporta sa mga ganitong sining. And syempre po Sir Dan, syempre kilala ang Pilipinas. Laging kilala ng Pilipinas kapag sa basketball, sa beauty pageant. At and dati kasi uso na ang sarsuela, ganyan, sa Pilipinas. Pero ano po sa tingin nyo, bakit hindi ganun at stand nyo po dun sa nangyaring hindi napapansin ng teatro? Kasi siguro hindi masyado nabibigyan ng priority. Ang sabi nila wala silang makukuhang parang walang gains in terms of siguro financial aspect, pero bakit ang United States, kasi they parang they established na ang theater as a form of art is also part of their culture, and is also part of their livelihood. Why not put theater also as part of our cultural aspect, na kailangan meron tayong sentro talaga ng theater performances sa Pilipinas. Of course, nandiyan ang CCP, nandiyan ang pag nasa Manila ka, nandyan ang iba't ibang theater performances. Pero patulad ng New York, meron silang Broadway. Katulad ng Chicago, they have their own. Katulad ng London, they have their West End. Ang Pilipinas, sana meron din tayong parang established na parang area kung saan nandun lahat puro theater, at saka talagang binibigyan talaga. Kasi ang importante lang naman kasi bigyan mo ng pondo, bigyan mo ng value yung theater para lalo pang umangat at lalo pang ma-boost, not only nationally but also internationally, and which would reach far across the globe.
bigyan lagi ng magandang programa ang theater para lalo pang ma-boost yung industry ng theater. Yes, Sir Dan, naintindihan namin yung naririnig namin sa'yo that we lack the support that we should be getting. And tama, Sir Dan, it's part of our culture. Kasi nung unang panahon, when our ancestors are actually bored, ito yung form nila. Ang teatro nila, ang form nila para i-express ang kanilang sarili. Kung kaya ng ibang bansa, tulad ng sabi mo kanina, Bangkok, na there is a tourist pa rin. Parang kasama sa tourism attraction nila is yung mga place na portraying their culture. But hindi natin gawin na using culture natin na i-perform habang yung mga turista nanonood. Di ba, Sir Dan? Malaking idea po ito. Ayun. Tama yon. So kailangan talagang bigyan natin, ilagay natin as hindi lang siya parang secondary na priority secondary sa mga kailangan, kundi i-boost pa natin ang culture and arts ng Philippines kasi maraming talents dito eh. The only problem here in the Philippines is on how to select kumbaga para puro magagaling na eh. Kung paano mo lang siya i-dissect, pero piliin talaga, pero lahat magagaling na eh, lahat maayos. Lang kung ano talaga yung kailangan mong ilagay na platform para sa mga talents na yun. Kasi talagang we are teaming with wonderful and with amazing talents here in the Philippines. So kailangan meron lang silang lugar para doon. Indeed, talaga tamang sinabi ni Sir Dan. And Sir Dan, syempre po sa mga manonood natin, kapag sinasabing teatro o yung pangalan ng teatro, stereotyping na acting lang. Oo nga, pero marami kang matututunan yan dyan. Nandun ang unang disiplina. Ano pa po ang pwedeng matutunan sa teatro, Sir Dan? Of course, time management. Lalo nung nasa tanghalang SLU kami, nung nasa tanghalang SLU pa ako, I always would reiterate time management. Discipline on time and discipline on whatever craft that you are doing. Let's say, for example, if you are an actor, you have to have that discipline to not only about your script, your lines, but also about yourself, about your being as a person. Mong i-prepare yung sarili mo eh. Theater is all about preparing yourself, and at the same kasi it's not about you, it's about you and your audience. So the audience wouldn't mind happening backstage. What they wanted to see is what's gonna happen on stage. Parang sa buhay, hindi naman nila papakialaman kung paano yung preparation mo, kung ano yung gusto nilang makita, kung ano yung ipe-present mo. So it's all about time management. It's all about being professional. Alagaan mo yung sarili mo physically, because of course you need physicalization. There's a theater. Lalo na, at sabi nila kaya maraming sa mga pelikula, gusto nilang kinukuha yung mga taga-teatro kasi talagang yung discipline ng theater nandoon eh. Yung stricto ka sa time, stricto ka sa lahat ng maraming bagay para ma-achieve mo yung performance mo. Naka-focus ka talaga. It's all about focus and professionalism in the theater. Kaya nga, Sir Dan, nakita ko how these values have been present to my partner as well. Yes. Sir Dan, ano naman yung hinahanap nating attitude or personality in any of your mentee para ma-encourage mo sila, or yung hinahanap mo to magkaroon ng isang tunay na artist, theater artist? It's all about love of work. I always stress that term. That idea. It's all about you just have to love your work, because if you love your work, everything else will follow. If you love your work, everything else, you'll become an inspiration to others. If you love your work as a theater actor, or not only as a theater actor, but in everything that you do, if you love your work, you gain success, any kind of success, and then people will be inspired by what you're doing. People will be encouraged of what you're doing. You just have to love your work, put value on everything that you are doing. Hindi yung ginagawa mo lang for the sake of gusto mo lang matapos yung araw mo. Of course, lahat tayo napapagod. Of course, lahat tayo, because we're all human beings, we
don't have the capacity na talagang malakas ka lagi. So, but the thing is, if you value what you're doing, everything else, parang everything else will become positive. Everything else will become, will turn towards you. So, magiging maganda yung result. It's all about wonderful result. It's all about, it doesn't have to be perfect, but you know, the sabi nga nila, perfect, practice makes perfect, but good practice or perfect practice makes everything perfect. Parang ganon. So you just have to prepare yourself to whatever you want. I mean, you can do. Nakita namin, Sir Dan, that there's always supposed to be puso sa lahat ng ginagawa natin. Tam- Sir Dan, how do you encourage the youth? Hindi lang youth, kasi ang tinitignan natin, gusto natin maging community-based ang teatro. Sir, how do you encourage us, people, commoner, to be part of the theater? First of all, appreciation. You don't have to be part of it, but you have to be part of appreciating the art itself, theater as an art. Kasi may mga iba na teatro lang yan, para ang aarte naman nila, pero hindi mo alam kung paano yung hirap naman ng behind the scenes. Kumbaga, ang hirap-hirap nung ginagawa ng bawat aktor. So it's all about appreciation. Appreciate and you know, and learn from everything that is being processed, that everything that is being developed. Try to, you know, watch and learn other theater performances, be inspired, and hindi naman madali kasi ang tao kasi iba't iba yung kanilang mga interest. Pero just put time, you know, give time on appreciating what you see and what you see backstage. And then from there, you'll be encouraged also that theater is an art. It's a wonderful art. And not only as a wonderful art, but also a natural art. Ayan. Talagang punong-puno at best na best ang advices ng ating artistic theater director na si Sir Dan. Maraming salamat. And Sir Dan, meron po tayong gustong pasalamatan? Maraming salamat. Unang-una sa inyo, sa pag-invite sa akin dito. At saka of course, maraming salamat sa pagbibigay niyo ng time. Actually, after this one, I'm going to work, pero I wanted to share this one. Thank you, Paul. Si Paul siya yung kanina. Thank you very much. And of course, let me take this opportunity also to thank all my former members of the Tanghalang SLU, the alumni, the formers, for being part of my life as your theater director. I know that you are all successful in your own right, in your own career. Let me thank all of you, and of course, I'd also like to thank the CCA, the SLU, for giving me this opportunity, also for sharing my talent for 15 years. No regrets. Until now, I really missed working in the theater. So maraming salamat. Lahat ng mga sa theater, thank you so much for your time and support. Maraming salamat, sir. At nabanggit nga ni Sheky, talagang napanood niya isa sa mga gawa din niyo. Na King and I. The King and I, Sir Dan. Yeah. Oh, wow. Kasi sabi ni Papa po na, you know, we've been there for 15 years, so nag-ano rin ako, wow. Sabi ko, Sir Dan, maraming salamat, and we are just honored and blessed to be with you today. Ingat po kayo. Ingat po. Shekina, salamat din. Paul, thank you so much for this opportunity. Ayan. Thank you, sir. Isa na naman talagang ngayong Webes the best. Talagang best speakers. Alam mo, nakaka-motivate kasi sabi nga niya is ang teatro, hindi lang teatro. Hindi mo kailangang maging parte din ng teatro. Kailangan mo lang ma-appreciate ito. Yes. Ano yung meaning niya ito at ano ang gusto niyong ipahiwatig para sa'yo. Yun kasi yung appreciation and understanding sa isang craft na ginagawa ng isang tao, it goes beyond kasi mga car engineers, di ba? Nakita natin yung produkto niya, hindi lang sa, maybe the rest are not seen at the TV, but they have affected their community in their ways na natutunan nila sa teatro. Kaya mga car engineers, be the person that supports
the others as well. Oo, at sabi nga nila din, nadagdag pa dito, it's a domino effect eh. Ang teatro, pinaramdam niya kay Sir Dan ang importansya. Si Sir Dan, nagturo siya at nagtanim siya ng learnings sa amin. Tapos ngayon na ito na nagagamit namin ng mga learnings and discipline. Kaya nga, and with that learnings, no partner, you are the best of what you do today. Na i-inspire mo ang ibang tao and you encourage people to find the best within them. So, maraming salamat Sir Dan and maraming salamat partner kasi hindi natapos doon eh. Hindi natapos sa school, hindi natapos sa four corners of the wall and nandito ka ngayon. Kasama namin, di ba mga Car Rangers? Yes, at ayan, marami pa tayong makikitang mga inspiring stories at ating mga balita dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagong balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Ilang natitirang unidentified na suspect sa hijacking sa Taloy Sur, Tupa, Benguet, nakilala na. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Sa kalsadang ito na parte ng Barangay Cuba, Kapangan, Benguet, tinambangan ng mga hindi pa nakikilalang mga armadong individual ang dalawang lalaki. Nangyari ang insidente kaninang madaling araw. So kaninang umaga, mga bandang 5:30 ng umaga dito sa may Governor Badudangwa Road, dito sa Barangay Cuba, Kapangan, Benguet, merong tinambangan na dalawang tao na ikinasawi nila. So yung tao na yan is na-identify natin as si base sa report ng Kapangan MPS, Mr. Eleuterio Licudan at saka si Mr. Jeric Lidama. So as to the motive, hindi pa natin alam kung ano yung motive, hindi pa natin alam kung ano yung kanila, yung dahilan kung bakit ito binaril. Ongoing pa rin naman yung investigation ng ating Kapangan MPS. So inatasan na ng ating Regional Director ng Kapangan MPS na magsagawa ng investigasyon para dito sa kasong ito. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, galing ang mga biktima sa kanilang bahay at umalis sila ng alas 4:30 ng madaling araw. Laman ng kanilang truck ang gulay na sayote na ibabagsak sana sa La Trinidad Trading Post. Pero nang makarating ang mga biktima sa Barangay Cuba, dito na sila tinambangan ng hindi pa nakikilalang mga suspect. Dead on the spot si Licudan at Lidama. Sa ngayon, tinitignan pa ng pulisya kung ito ba ay isang kaso na naman ng hijacking o personal na motibo. Hindi pa malaman sa ngayon ng pulisya kung may mga tinangay na kagamitan mula sa mga biktima ang mga suspect. Sigaw naman ng mga kaanak ng mga biktima ang hustisya sa karumal-dumal na krimen. Nakilala na rin sa wakas ang natitirang suspect na napatay sa madugong hijacking sa Taloy Sur, Tuba, Benguet. Una na kasing nakilala ang 4 sa 5 suspect sa naturang encounter at natitira na lamang ang lalaking nakasuot ng General Office Attire ng PNP. Sa pagberipika ng mga kamag-anak nito, nakilala ang suspect bilang si Nicolas Esguera Cuellar, 41 anyos, at residente ng Mexico, Pampanga. Sa pagsisiyasat ng pulisya, si Cuellar ang isa sa mga nakasakay sa SUV na nagsilbing escort ng truck nang mangyari ang insidente. Nakunan din ito ng PNP ID pero naberipika na hindi siya ang nakapangalan sa ID at hindi rin ito kasapi ng pulisya. Kakalayan dito mula sa piitan noong Mayo ngayong taon dahil sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Inuwi na ng mga kaanak ang mga labi ni Cuellar. Nagkaroon ng salpukan ng motorsiklo at tricycle sa Mexico, Pampanga. Narito ang balita ni Christian Zamora. Papagal High School sa Barangay San Pablo, Mexico, Pampanga. Maya-maya, nagsalpukan ang isang motorsiklo at tricycle. Sa lakas ng impact, ang isa sa mga nagmamaneho ng motorsiklo ay tumilapon at sumadsad sa kabilang bahagi ng kalsada. Agad namang nakatayo ang dalawang sakay ng tricycle.
Matapos ang kalahating minutong nakahandusay sa daan ang rider, dumating ang isang humaharurot na pulang elf truck. Ang masaklap, nagulungan pa ang rider at napuruhan sa ulo. Patay ang rider na kinilalang si Jimmy Atoy, 32 anyos, isang barbero, Tubong, Mexico. Hustisya ang panawagan ng pamilya ng biktima. Ayun sir, humihingi po ako ng hustisya na sana siya na po mismo ang sumuko. Sana po, wag na po kaming pahirapan pa para hanapin kung nasaan man po. Sana siya na mismo makonsensya na po sa ginawa niya. Siguro po alam niya naman po yung ginawa niya sa asawa ko, hindi po sa kanya, hindi naman po mamamatay. Yung asawa ko, nakita niyo naman po yung video, di ba sir? Yes po. Ayun lang po, sana po makonsensya na po siya, sana sumuko na po siya mismo sa mga pulisya. Masama rin ang loob ni Marian sa mga nakakita sa aksidente. Tila wala raw tumulong sa kanyang asawa. Sana, meron po sana isa sa kanila nag-insist. Isang concerned citizen lang po na sana tumayo po sa tabi ng asawa ko. Nakita niyo naman sir, di ba? Ang tagal pong nakahandusa yung asawa ko sa gitna. Mas inuna po nilang pinuntahan po yung kolong-kolong na kung tutuusin siya, di ba, ligtas naman po sila, nakatayo po, di ba? Sana po, niisa sana sa kanila, pumunta po dun sa gitna para sana nag-traffic man lang. Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ang Mexico Police. Kinakalap na rin ang mga kopya ng CCTV footage sa maaaring dinaanan ng elf truck. Sa mga nakakaalam o nakakakilala sa driver ng truck na ito, maaaring makipag-ugnayan sa Mexico PNP sa pamamagitan ng mga numero sa inyong screen. Sinusubukan pang kuhanan ng panig ang mga sakay ng tricycle na ngayon ay nagpapagaling sa ospital. Mula Mexico, Pampanga. Safety Seal Certification iginawad ng DILG sa Candon City Hall. Narito ang balita. Ginawad ng DILG ang kauna-unahang Safety Seal Certification dito sa probinsya ng Ilocos Sur sa Candon City Hall matapos pumasa sa inspection at evaluation. Pinangunahan ng inspection team si City DILG Officer Gerald Gallardo kasama sina Police Lieutenant Colonel Randy Arellano at Fire Chief Inspector Nemesio Valenciano Jr. Ang seal ay tinanggap mismo ni Mayor Erickson Singson at inilagay niya ito sa harapan ng City Hall. Bagamat voluntaryo ang aplikasyon, sinabi ng kalihim na mahalaga ang safety seal upang maging kumpiyansa ang mga tao na ligtas ang lugar dahil naipatutupad ang safety protocols. Samantala, maaaring bawiin ang safety seal na iginawad sa establishmento kung mapapatunayang ito ay may pagkukulang. Mula dito sa syudad ng Candon, Industrial Park sa Binalonan, susi sa paglago ng ekonomiya sa Pangasinan. Narito ang balita ni Dobby de Guzman. Walang puknat ang konstruksyon ng gusali ng Sumi North Philippines Wiring System o SNPW sa bayan ng Binalonan, Pangasinan. Paggawa nito ng wiring harness at electronic products na pang-export sa Japan at North America. We were 3 LGUs back then na pinagpilian nila. So, nauna ang Binalonan. When they saw the potential of Binalonan, they decided to put their investment dito po sa Binalonan. Dito sa 5th District. Dahil yung iba po dati nasa ibang distrito eh. So, yun ang background niyan. They saw the potential, the accessibility, and the welcoming environment of the town, especially the officials of the town. Nakatayo ang SNPW sa 20 hektaryang lupain. Ito ang pinakaunang locator sa Industrial Park ng Binalonan. 10,000 trabaho ang ibibigay ng SNPW. Di ba yung multiplier effect nung 10,000? Just imagine times 2, times 3. Di ba? Those 10,000 employees
out of one company will need housing, will need transportation, will need a place to eat, place to buy, no, to do their grocery and marketing. So, yun yung multiplier effect nun. So, yun ang tinignan ko eh. I just saw it beyond what is yung direct incentive. And then, tapos yung multiplier effect niya, the indirect incentives and indirect benefits of having such an economic activity such as this one. Hinahanda na ang iba pang bahagi ng industrial park. Kabilang sa mga inaasahang susunod na mamumuhunan dito ay mga nasa linya ng information technology, aviation industry at business process outsourcing. Outside of this development, there are logistics companies who would like to develop logistics hub in this place also, looking for hectares and hectares then of properties, and then residential developments. Hindi lang sa Binalonan yan. We're talking of going to Lawak, going to Pusurubio, going to Urdaneta. Ito po yung nucleus eh. Tapos kakalat na po sila sa mga neighboring LGUs yan. Sigurado po yan. Pag nagkataon, ang 10,000 trabaho na ibibigay ng SNPW ay matitriple. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at bisitahin ang Luzon Headlines. Narito ang Morning Balita ni Morning Balitaktakan. Get din. Ay, ang layo nga, partner. Yes. Sige, pakilala mo na siya. Let's welcome our Barangay Ansagan Kagawad Committee on Tourism, Ma'am Amalia B. Daping. Good morning! Good morning po. Ayan, napakaganda. Napakagandang Barangay Kagawad. Oo nga. At alam ko, she is the best on what she do, no, partner. And, Ma'am Amalia, kamusta naman po tayo ngayon sa Ansagan? Ma'am, okay na okay po ang Barangay Ansagan and zero positive sa COVID. Wow, talagang bigay todo ang kanilang paglaban sa kontra natin na COVID-19. And syempre, usaping turismo naman, isa sa mga naapektuhan din ang industriya ng turismo. Ma'am Amalia, ano po yung mga ginagawa po nating mga projects and events ngayon sa turismo ng Barangay Ansagan? So far, sa ating turismo, wala pa pong actually ginagawa, but the preparation for the opening. Kasi, sir, dahil nga po sa pandemya, wala po tayong mga turista. So, with the partnership of the barangay to our municipal local government unit and also to DNR and Department of Tourism, nagpe-prepare na po ang Barangay Ansagan for the opening of the tourism activities sa ating barangay. Lately po, with the help of our Municipal Tourism Officer, Ms. Annabel, sa ating munisipyo sa Tupa, nagkaroon po tayo ng assessment with Department of Environment and Natural Resources para po ma-assess ulit nila ang ating ating tourism sites sa barangay. Para po tulungan tayo sa paggawa ng ating development plan at ma-inform po tayo kung ano pa yung mga pwedeng gawin at pwedeng i-develop sa ating barangay para sa turismo. Ayan, talagang nakaka-excite na yan, Barangay Kagawad, para makita natin ang daming resources at mga natural-based tourism na meron ang Barangay Ansagan. And Barangay Kagawad, syempre po, usaping tourism naman. Ano po yung, ikwento naman po yung mga tourism site natin dyan na pwedeng puntahan kapag okay na?
Opo, sa Barangay Ansagan, we have a lot of caves. So, pwede po tayo mag-caving, pwede rin po ang rock climbing actually, and camping. May mga falls din po tayo at rivers na pwedeng paglangoyan. Kasi actually, yun yung mga available ngayon. Hindi pa po namin pwedeng ilabas yung iba. Wow! Yes. Yes, nakaka-excite. May mga patikim ang ating barangay kagawad sa kanilang turismo. Kaya nga. And Miss Amalia, just wanted to follow up kasi years before, 2017 po ata, ako at kasama kong mga tour guides ay bumisita dyan. At please correct me if I'm wrong, one of your falls is Towing Falls, tama po ba? And ano po yung ginawa natin ngayon to make sure that there is safety sa mga locals natin? Kasi that time, it was just a newly open falls po. If I'm not mistaken, Tubing Falls is located in Camp 1. Camp 1. Hindi po sa aming barangay. Opo. Ansagan is more, ilapang metro. Mas mababa Mas mataas pa, mas mataas. Okay. Yes. Well, nandun ang kanilang ubong-ubong caves at marami ayun pang nga, iba. caves. Yes. Paano naman yun, Miss Amalia? How do you make sure yung safety ng mga locals natin na gustong pumunta sa falls? Caves, rather. Okay. For the safety, para po prepared ang ating mga guides, kailangan po nilang matrain. So they had their series of trainings last 2019. And before 2019, meron na po ulit trainings ng first aid, CPR, and all other basic trainings para po ma-equip sila sa knowledge at skill para po pag may turista or either foreigner or local tourist, ma-assist po nila ang ating mga turista at mga bisita pag nagkaroon po ng mga incident. And of course, nagkaroon din po ng basic mountaineering course para maturuan ang ating mga guide ng mga basic information at skill sa ating mga, yung pwede nalang gawin sa bundok or yung mga information regarding our forest or our flora and fauna. At syempre, doon sa training, naturuan din po sila na i-inform ang ating mga guide, ang ating mga turista kung ano yung pwede at hindi pwede, mga do's and don'ts natin during the trip or hike or caving activities sa ating tourist sites. Yes, talagang na-experience ko yan. Sobrang ganda ng Barangay Ansagan at kanilang mga caves and kanilang scenic na kanilang environment. I can only attest to that, partner, kasi dito sa Cordillera region, we have a lot more to offer. Miss Amalia, I just wanted to check also the welfare of our tour guides dahil malapit ang puso ko sa kanila bilang isa ako sa kanila. Ano yung mga kailangan ng mga tour guides natin ngayon that we can take advantage kahit pandemic? Kailangan po, number one kailangan po nila ng gears. Sa totoo lang, sobrang wala po silang gamit actually. And also, the basic gears pag pumapasok sa caves, wala pa po yun. So far, we are trying our best to acquire those para po sa kanila, pero as of now, dahil nga po masyadong ang budget ng ating barangay, medyo nalilimit yung ating pwedeng i-purchase or pwedeng maibigay sa mga guide natin. So far, actually ngayon po wala pa po kami nabibigay sa kanila kasi sobrang limited ang ating budget ngayon. Naintindihan po natin yan, Miss Amalia, because during the pandemic nga, it was one of the least priority din kasi ako din po bilang tour guide, hindi din kompleto yung gamit namin. Andito pa kami sa Baguio City, which is dapat the resources are okay. Pero nasa proseso yan, and I hope the local government can also check on that. Yes, dagdag pa dito talagang nandyan, tulong-tulong, bayanihan ngayong pandemya pa rin. And kapag okay na lahat, bubuhayin na ulit natin ang turismo. At napakaganda at marami pang magandang tourist spot ang meron ang Barangay Ansagan. And Ma'am Amalia, tungkol naman po sa turismo at nature-based tourism na meron ng Barangay Ansagan, ano po ang importansya nito sa ating mga kabarangay? Yes, Sir Paul, thank you at ano nyo yung question na yan. So, in Barangay Ansagan, sobrang dami po ang nature-based resources na pwede nating i-open for tourism purposes. Ang isang
effect nito sa aming barangay at lalo na sa ating constituents ay magkakaroon sila ng additional livelihood. So ang livelihood po ng ating barangay basically ay farming. So pag na-open po ang ating turismo, madadagdagan po ang kanilang livelihood. So magiging pwede silang maging tour guide, maging porter, pwede silang magbenta ng local products sa ating mga turista. At pwede rin silang maging business people. Pwede maging pwede rin natin silang i-train para gumawa ng mga local na what they call local craft para ibenta sa ating mga turista. Ganun po, sir. Talagang maraming maibibigay, hindi lang sa, syempre, nature-based tourism, nandun na connect na yan. Naroon na ang kanilang products, local, kanilang people din, di ba? Their community and their culture. Kultura. Isa pa dito, sir, kasi ang nakikita natin, once na ma-open ang tourism sa ating barangay, siguro naman po, madidevelop siya, lalo na po ang ating kalsada at ang ibang basic na kailangan ng ating barangay. Kasi po, sa totoo lang, sir, ngayon hindi pa pumaayos ang kalsada. But then, because of our partnership with other agencies like the municipal government, the provincial government, and the national government, and other agencies of the government, meron pong mga ating tulong-tulong po ang mga gobyerno, ang ahensya ng gobyerno para ma-develop ang barangay natin. And also, with the help of our private partner, which is the Felix Mining Corporation, which provides us or gives us the share of our Social Development Management Fund every year, which of course the SDMP is mandated by law, pero ang laking tulong po nun para ma-develop ang ating barangay with the help of the SDMP of Felix. Nadagdagan po ang fund natin para humaba pa ang nasesimentong kalsada sa Ansagan. And of course, malaking tulong po yun para dumami ang makagraduate sa college at high school na galing sa Barangay Ansagan. Kasi marami po tayong scholars na pinupundahan ng Social Development and Management Program ng Felix Mining Corporation. At talagang it's a domino effect talaga. Lahat kailangan natin ng isang, alam mo, tulungan talaga na para sa ating barangay. Dahil maraming maapektuhan tulad na din ng ating mga, syempre, pagtulong din sa ating mga scholar. Kaya nga. And that's also a help from Felix Mining Corporation na ang laki din ng naibigay nilang positibong epekto sa community. Ma'am Amalie, I just wanted to also ask yung mga tourism sites natin dyan, ano naman yung makakulangan pa na kayang maitulong ng government natin? Madami pa, ma'am. Kasi nagsisimula pa lang pero kakayanin. Oo naman po. Kakayanin with the help of course, our partners in the government and also the private. So for number one po na kailangan po namin ngayon na pinapakiusap at ginagawa naman ng paraan ng Provincial Tourism Office and the Department of Environment and Natural Resource and the Municipal Tourism Officer is the creation of our development plan, tourism development plan. Kasi kailangan po namin yun, ma'am. Kasi parang yun na yung gagamitin namin na basis para malaman kung ano ba talaga ang dapat at hindi dapat gawin doon sa area ng tourism natin. Second is the of course, basing on our development plan, doon kasi mailalagay kung ano yung mga kailangan ng ating turismo, like tourism building, mga information center, mga ganyan, and also mga signages. Yun po, kasi sobrang importante po yun sa ating tourism site, yung mga signages po natin. Ayan, na talagang marami. Of course, idadagdag ko na lang, Sir Paul, yung trainings. Sobrang kailangan po natin ng rigorous or continuous training ng ating community or ng ating guides. Para po, pag may turista, talagang, aside from they are being very hospitable, madadagdagan po yung knowledge nila kung paano nila tanggapin at asikasuhin ang ating mga bisita at kung paano nila i-entertain. Ganun po. Kaya nga po, Ms. Amalia, we wanted to help on that as well. I and Papa Paul were always willing to open our doors for trainings and seminars, and gusto naming makatulong sa pag-unlad ng turismo sa Ansagan. Ms. Amalia, sino po yung mga gusto nating i-encourage yung mga car-rangers natin after the pandemic to visit Barangay Ansagan?
Mhm. Um, Iniimbitahan ko ang ating mga local and foreign tourists na bisitahin ang Barangay Ansagan. Experience niyo po ang bumpy ride papuntang Barangay Ansagan. And also, makikita niyo po ang ating amazing caves, ang forest, ang ating falls, at pwede rin po kayong mag-camping sa ating mga camping area sa bundok, sa Barangay Ansagan. And one of their assets, Miss Amalia, are people, the culture, the kindness of the people from Ansagan. And ang turismo po, it will come naturally. And maraming salamat, Miss Amalia, kasi binigyan mo kami ng overview of what Ansagan is after this pandemic. At syempre, nabanggit mo na ang kanilang community, ang kanilang, syempre, ang tower, the people ng Barangay Ansagan. Syempre, pasadahan naman natin ang mga activities na ginawa ng Barangay Ansagan, and especially with the help of our barangay kagawad na si Ma'am Amalia Daping sa mga livelihood naman ng ating community. Ikwento nyo naman po. So, ang ating barangay, I being the coordinator or the chairman on committee on livelihood, I wanted them to have additional income or additional livelihood. So, with their help, inisip namin kung ano ba yung gusto nilang livelihood program, additional livelihood program. So they said, baking daw. So pagbe-bake ng pandesal, pagbe-bake ng cake, and all other pastries. So with the help, of course, of our social development plan, development program from PhilEx, napondohan po ang ating livelihood program. So we had our training last March. So additionally, may isang private entity also that had funded the training on manicure, pedicure, and hair cutting para sa ating mga kababaihan sa barangay. So, nagsabay-sabay po yan, Sir Paul, noong March. And also, noong April po, nagkaroon po ng training ng business, hindi naman siya training, it's like a business orientation para po ma-equip sila or ma-orient sila kung ano ba yung pwede nilang gawin habang may pandemya at habang nag-prepare po tayo para sa opening ng ating turismo. So they had the orientation, a business orientation. And then naturuan din po sila kung paano ang management ng kanilang finances. Yes. So ang ating mga speakers that time ay walang iba kundi ang ating Ansagan born na isang accountant na empleyado ng BIR, si Miss Mabel Sofla Bueno. So sabi ni Miss Mabel, as part of her paying it forward or parang payback sa barangay, siya ang nag-speak or nagturo sa ating mga kababaihan kung paano i-manage ang kanilang finances. And also for our business orientation, ang ating speaker was Mr. Dean Cuanzo and Miss Catherine. Sila po ay mga trainer din sa under DTI. Yes, so ayan, ang dami pala nilang ginagawa. At syempre, knowledge. Yes. At syempre, Ma'am Amalia, maraming salamat dahil sa inyong serbisyo sa ating barangay. Meron po tayong gustong pasalamatan. Ayan. Gusto po, on behalf of the Barangay Council of Barangay Ansagan, gusto po namin pasalamatan ng ating municipal government of Tuba, our provincial government of Benguet, and our private entity partner, which is the PhilEx Mining Corporation, and all other individual na tumutulong po sa ating barangay. Dahil po sa inyo, nadadagdagan yung development sa aming barangay. Hindi lang po structure or physical na structure ang naidadagdag sa development ng barangay. Pero po, pwede rin po yung mga soft na tulong like scholarship and all other na pwede niyong itulong sa amin, at lalo po kami na-encourage pag may mga tumutulong po sa amin, na-encourage po kami to move forward, to do more for our barangay, for our community. At kukunin ko din po itong
moment na ito para magpasalamat sa mga kasamahan ko sa Barangay Council dahil si Paul, parang second month na ito na hindi ako masyadong pumupunta sa barangay dahil nga po may mga inaasikaso ako dito sa Baguio and La Trinidad. So sila po ang nagtatrabaho sa barangay. So thank you so much. At yung serbisyo publiko talaga ng ating mga kasamahan sa barangay ay hindi matatawaran. Talagang all out sila. Hindi po natin mako-question yun. Yes, and maraming salamat din po sa ating community, sa mga constituents natin, sa sobrang pag-work din nila para ma-develop at ma-improve ang ating barangay. Kasi, Sir Paul, hindi lang naman po ang barangay ang dapat mag-work para ma-develop ang barangay. Lalong-lalo na ma-develop ang barangay kung may cooperation ng bawat isa sa barangay. Yes, exactly. Tama po. At maraming salamat sa pag-accommodate po sa amin. At syempre, pag-share ng mga ganitong kwento ang yung best practices at best mga activities ninyo sa barangay. Thank you, Miss Amalia. And ingat po kayo. Thank you po. Salamat po. Be safe. Opo. Partner, talagang ngayong barangay ay talagang nakita natin naman yung ibang aspeto ng yung mga resources na pwede nilang gawin. Isa na dito ang kanilang nature-based tourism or mga turismo. Kaya nga. And yun nga, partner, di ba, we are not in our best situation right now, but they're doing their best to recover in what is available to them. And nakakatuwa, nakaka-uplift kasi, partner, nakakagaan ng loob na yung mga ganitong tourism activities, hindi mo na kasi kailangang lumayo pa para ma-experience yan. Andito lang yan sa atin, napakalapit lang ng Ansagan, di ba, partner? Oo, at talagang ang dami pa nating matututunan dahil eto na ibibigay pa rin natin, tatadtadin namin kayo ng iba pang ating mga voices ng ating bagong segment din. Yes. Di ba, partner? Oo naman. Dahil dito sa One Voice, bida ang boses ng masa. Can you question, ask me the question? How do you encourage people to see tattoo as an art? For one, definition of art is application of human creative skill. So, sa akin, pag hindi siya maganda pagkakagawa, dugyot siya tignan, it's not an art. So maraming nagtatato, hindi maganda pagkakagawa, it's not even an art for me. So, to encourage, sa akin, it's more of an awareness na ang tattoo is an art pag maganda pagkakagawa. So I made sure maganda yung pagkakagawa ng tattoo ko. So whenever I post it on social media, bata, matanda, makita nila na maganda. So hindi siya mukhang preso tignan or hindi siya mukhang, addict or criminal, parang gano'n. So maganda siya tignan. So art siya. Yun lang. Okay, sir. Start na po tayo. Pakilala po sila. Hi, I'm Raymond Martinez from Entasis Tattoo and Supplies. You can check my works at Raymond Tattoo on Instagram and 2600 Tattoo on TikTok. Tapos at Raymond sa Facebook. So, sir, may konting katanungan lang po tayo para sa ng madla. As a tattoo artist, how do you encourage people to see the tattoo as an art? Maraming basis actually. Kumbaga, marami din pumipigil. Isa na siguro dyan is yung mga religious sectors. Tsaka syempre, tama naman, nakasaad sa Biblia na ang katawan ng tao ay katawan ng Diyos. Bawal mong limbakan o tumihan sapagkat darating ang araw na ito'y babawiin sa atin. Tama naman po, pero ang isa rin na question ko, kumbaga, is mali ba na yung regalo binigay sa akin ng Diyos is ginagamit ko para sa kabuhayan at para suportahan yung pamilya ko. So, sana, ang masasabi ko lang sa lahat, magkaroon pa ng mas malalim na pananaw tungkol sa sining ng tattoo.
Kasi part na ng kultura natin to bilang Pilipino at syempre, yung art ng tattoo ngayon is iba na sa nakaraan dahil na ipapasok na natin dito yung magkakaibang techniques gaya ng techniques sa painting at charcoal. So yun lang po. Sa mga nagdi-discriminate sa tattoo, naiintindihan namin kayo. So sana maunawaan at intindihin nyo din kami sa larangan ng pagtatato at pagkolekta ng tato sa katawan ng bawat tao. Yun lang po. Salamat. Kaya nga, 'di ba? Parang sa teatro din 'yan, partner, hindi kasi lahat open ang perspective on these matters. And the thing is that me as a person that has been inked at maraming tattoo, naramdaman ko na rin kasing discrimination on such. But, magdo-donate nga ako ng dugo na sinabi sa akin isang nurse na, ay kung ako yung magtatanggap ng dugo na yan, hindi ko kukunin yan kasi madumi yan, kasi may tattoo siya. So, ako bilang isang taong may ink, it was a form of discrimination. But the thing is that it's a form of an art. Yes. And hindi kasi natin i-disregard yung opinion din nila. And katulad nga nung sinabi ng isa nating artist, Sir Raymart, na inirerespeto namin yung form of expression nyo, and at the same time, gusto din namin marespeto yung form of expression namin. Ayan, at syempre, dati pa may kasama na, sabi ko sa teatro, may root lahat yan, sarsuela, pero din ang artist at ang pagtatato, dati pa, kasama na sa kultura natin yan. Kaya, so maging open-minded lang sila. So partner, yes, para before natin tapusin tong araw na to, pasadaan muna natin yung mga Facebook, friends natin. Andito na ating si Ma'am Charmaine ng Lemony Hotel, Joshua Bendia, and Brian Rialgo, and Jem Rose Dumalag Cabrera, yan, and Mama, and Brenda Tulyok, ang ating Hong Kong Rangers. Hello po sa inyo. At syempre, ang dami pa ating mga ka-Rangers na nanonood sa iba't ibang platform natin. Twitter or Facebook and YouTube Instagram. din. Also shout out lang kasi partner, we have one pa from UAE. Hi Sir Gerald, thank you for watching. And also, hi na, good morning. At syempre, nandyan ang ating mga sponsors. Nandyan ang Katya Liz, Musar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Loves Cafe, Lorma Medical Center, Amyanan Balita ngayon, Mega Tower, My Manox, NGCP, Pines Estate Gaming Corporation, at Studio Coffee, and of course, wala nang aw sa pao. At ayan ang ating quote of the day. To be the best, you must be able to handle the worst. Ayan, laging nasasabi na kailangan mo nang maramdaman lahat ang worst scenario, worst situation, para alam mo kung ano ang kaya mong i-best na ibigay. Tama. It could have been the worst of everything, mga ka-Rangers, pero it will be rewarding kasi there will be best things after that. Yes, kahit yung pinaka-worst environment mo, doon mo makikita kung ano ang kakayahan mo, kung ano kaya mong gawin para ma-resolve yung environment na yon. Kaya nga, but don't let that affect you because you are the best of what you do. Kaya mga ka-Rangers, isang araw na naman. Yes, dahil ito ang Webes, the best! Once again, ako ang inyong Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Shakikay kasama sa kakulitan nyo tuwing agahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauline-Ment ginhaway garantisado. Pauline-Ment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO!